Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos kundi ang mga nagmumula sa Kanya. Ang may pandinig ay makinig. Iniwan ni Jesus sa mga tao at nang makapasok na sa bahay, siya'y tinanong ng kanyang mga alagad tungkol sa talinghaga. Kayo man ba'y wala ring pangunawa, tawgo ni Jesus? Hindi ba niyo alam na hindi nakapagpaparumi sa tao ang kinakain niya? Sapagat hindi naman pumapasok iyon sa kanyang puso kundi sa tiyan at pagkatapos ay idinodumi. Sa pagsasabi nito ay para ng ipinahayag ni Jesus na maaring kainin ang lahat ng pagkain. Nagpatuloy siya sa pagsasalita. Ang lumalabas mula sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masamang isipang naguudyok sa kanya sa na makiapid, magnakaw, pumatay, mga lunya, mang imbot, at gumawa ng lahat ng kabuktutan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkaingit, paninirampuri, kapalaluan at kahangalan. Ang lahat ng ito ay nanggagaling sa puso ng tao at siya ay, at siyang nagpaparami sa Kanya. Ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Kung papakinggan, kung papakinggan natin ang sinasabi ng mga ibang sekta, ay meron sila mga itinuturing na pagkaing marumi na hindi dapat kainin ng tao gaya ng dugo, no? Dugo ng baboy, halimbawa. Kaya hindi sila kumakain ng mga dinuguan. O kaya yung mga isda na walang kaliskis. Yan. Uh, ang mga pag, ang mga pagbawal uh, kainin ay nasasayad ito sa lumang tipan sa batas ni Moises. Subalit, dito sa ating ebanghelyo ay uh, binabaliwala niya na ito dahil sabi ng Panginoon, hindi naman nagiging marumi ang tao dahil sa kinakain niya. Ang nagpaparumi sa tao ay yung lumalabas sa kanya. Yung kanyang salita, yung kanyang gawa, yun ang nagpaparumi. Nagpaparumi ibig sabihin, nagiging sanhin ng pagkakasala. Huh? Okay? Kaya nga... Kaya nga, ano, no, kinakalangang suriin natin ang ating sarili. Yung lumalabas sa atin. Kasi bago pa yan lumabas sa ating uh, salita o sa ating gawa, ay eh, siyempre yun ay nating isipan na natin yan eh. Okay? Kaya ang, ang naging sanhi daw ng ating pagiging makasalanan ay nagagaling sa ating puso. Okay? Kaya nga, ang tinitingnan ng Panginoon sa atin ay hindi ang ating panglabas, kundi ang ating kalooban. Ang tinitingnan ng Diyos sa atin ay ang ating, alaman ating puso, yung ating intention. No? Yun ang tinitingnan ng Panginoon. Yung ating intention. Sa pagkakumisan, uh, gaano makaganda ang iyong intention, ito ay nagiging masama pa rin ang resulta, ang epekto. No? Diba minsan may ginagawa kang kabutihan. Sa, palagi kung kabutihan yung ginawa mo, tapos may nagagalit pa rin sa iyo. May naiinis pa rin sa iyo, no? Kaya ang tinitingnan ng Panginoon ay yung intention mo, Ba't mo yung ginawa? Okay. Bakit mo yung ginawa? Secondary na lamang yung sinabi mo o yung ginawa mo. Ang mahalaga, ang pangunahing tinitingnan ng Panginoon sa iyo, sa atin ay ang ating puso. Anong ating intention? Anong ating layunin? Yun. Yun ang uh, Sapagat alam niyo mga kapatid, ang ating puso ang sentro ng ating pagkatao. Sarap ng Panginoon, ang tinitingnan, nat, ang tinitingnan niya ay ang ating puso. Okay? Ang puso na marunong magmahal ang siyang nagigisanhi ng ating kabanalan sa harap ng Diyos.